nakapag-exercise ng konti, papawis. Minsan kasi, lalo na pag nag-iisa tayo, aminin man natin o hindi, nakaka-stress. Tara guys. Oh, yan oh. Oops, yeah. Puring niya naman. Tapos ang sabi sa akin dito, magpahugas ka ng trailer. Morning! Just like that. He knew good and well the law only gets enforced a certain way around here. The kid noticed that Powderhorn didn't even budge. If it wasn't you holding down that job, it'd be somebody else. Ayan. Gawa tayo ng snacks natin. Yan. Post, ang tawag dito guys, post workout. Para tayo saging. Makalat itong loob ng truck ko guys pagka nag-exercise ako. Pakita ko sa inyo mamaya kung paano ko itinatabi yung mga bagay-bagay. Tapos lilinisin ko na lang yan. And then avocado. Snack muna tayo. Post workout. Yan. Okay lang. Tapos mayroon tayong kunting mani rito. Peanut. Ay, mga ingredients natin. Ito. Lagay natin dito. Lagyan natin ng isang scoop. Yan. Tapos oatmeal. Sino bang nag-oatmeal? Natin na. Yan. Kunti lang. At tubig. Tsaka natin yan i-blender guys. Blender. Time blender. May blender lang natin to. Pre-workout ang tawag dito. Yun, okay na. Nakapag-exercise ng konti, papawis. Minsan kasi, lalo na pag nag-iisa tayo, aminin man natin o hindi, nakaka-stress guys. Nakaka-stress. Tara guys, share tayo rito sa protein shake na ginawa ko. Ngayon, bibigyan ko kayo ng tips, technique para hindi kayo ma-stress. Kasi kapag ka na-stress tayo, naboboring tayo, wala tayong ibang takbuhan kundi yung kain ng kain, no? Hindi yun mawawala sa atin kasi nakakainip din naman magantay. Nakahiga ka lang dyan ng ilang oras, wala kang load ng maghapon. Ganon din umaga, kinaumagahan ulit, ganon ulit ang routine. Napaka ano yun, napakahirap yun. Tapos pag nainip ka, babangon, wala kang ibang takbuhan kundi magbukas ng fridge o kaya lumabas sa truck mo, bumili ng pagkain. Wow! Hindi mo maiwasan talaga yun. Dito yun sa Canada guys ha,
Ganon ang sitwasyon kasi siyempre na-experience ko naman yung mga yan, yung pagiging mainipin. Kaya naman, ang ginagawa ko kapag alam kong wala akong load, ito ginagawa ko. 1 oras, 2 oras. Na pag-exercise. Minsan, kung hindi ako nagbubuhat, hindi naglalakad ako diyan. Kasi alam ko na yung sitwasyon ng ng company na kapag sinabi nilang ganito yung oras o araw ang reload, yun na yun hindi na mababago kaya alam ko na yung sarili ko kung anong gagawin ko ayoko na masyadong stressin pa yung sarili kong makipagtalo pa sa kanila kasi hindi mo na rin mababago yun at yun na yun. Wow! Kaya mag-exercise na lang. Yan, daming kakompetensya ngayon sa transportation industry. Kaya ang mangyayari niyan, paunahan ng paghahanap ng reload o ng pangarga. Tapusin ko lang ito pre-workout ko guys. Tapos lilinisin ko tong loob ng truck ko. Kita nyo karumi itong loob ng truck ko guys ha. Kakalat. Hindi siya man marumi kundi makalat. Ayan Nandiyan lahat yung prepare ko na yung pagkain ko para mamaya. Ayan mga dumbbell ko dyan, bakal. Tinas ko yung higaan ko. Mga kumot ko, tinapon ko na lang dyan sa gilid. Nasa babalat yung mga gamit ko. Ganyan kakalat, ganyan ako kakalat kapag guys. Kapag nagwo-workout ako dito sa loob ng truck. Pero pagkatapos ko ngayon uminom nito o kumain, lilinisin ko na yan. Siyempre wala na akong ibang gagawin kundi mag-relax na, hila-hilata, manood ng movie. Ayan. Kaya naman tapusin ko lang to, maglinis tayo dito sa loob ng truck. I-organize ulit natin yung gamit natin dito guys. Ayan guys, meron tayong itlog. Nagprito ako ng itlog kaganina. Tapos itong tinapay, brown bread, ipitin mo na lang na ganyan. Yan. Kain tayo. Ito na siguro yung tanghalian ko. Anong oras na ba ngayon? Anong oras na ba? Alauna 15 na pala rito sa Milton, Ontario. Wow! Nang hapon nang hapon. Kain muna tayo mga kaibigan. Tapos saka natin linisin itong kalat natin. Alright guys, ayan, tapos na tayo na kumain. Panahon naman para ayusin na natin itong ating mga mga kalat dito. Organize natin ulit para malinis ulit ang loob ng unit natin. Yan. Mga snacks natin. Sardinas. Sino bang hindi kumakain ng sardinas sa atin? Makain ako ng sardinas guys. Lagyan natin dito. Okay. So itong mga abu-abubot, balik natin ulit sa dating paglalagyan. Ito. Mamaya ilagay ko na lang to sa lagay ko muna rito sa taas ito. Mamaya ko nagasan. Para sa ganun magamit ulit tayo sa susunod na pag-exercise kung kailangan natin ulit yan. Okay. Ito, siyempre lagay natin dito ito para hindi siya nakaharang. Yan. At wawalisin ko lang sandali ito. Ilagay ko muna ito dito sa gilid.
bago natin ayun, mga hindi mo maiwasan yung mga footbits ng mga yan. Wala tayong magagawin, hindi linisin na lang kapag marumi. Ganun lang yan guys. Wala namang perfecto, lahat nadudumihan talaga. Kasi kung may gumagamit, talagang nadudumihan yan. Parang ang truck, kung may driver, asan kayong walis ko? Wala, may driver. Dito. Merong taong nakatira sa loob ng truck o bahay. Siyempre, hindi mo maiwasan, magkakaroon yan ng dumi. Kung walang nakatira, siyempre likobok lang. Pero not like this, no? Likobok lang yung yung dumi sa loob ng bahay, loob ng truck. Kaya kapag nadumihan, linisin para presentable ba. Yan masusukat kung gaano kakalinis din sa loob ng bahay guys eh. Sa loob ng unit mo, malalaman mo na yan kung malinis ka. Kahit sabihin nating busy, walang panahon, hindi, magagawa mo ng paraan yan. Sa tao lang talaga kasi yan kung gusto mong maglinis o hindi. Kung talagang malinis ka talaga kahit na busy ka. Kung talagang malinis talaga tayo. Kasi wala namang 5 minuto o 10 minuto itong guguguli mo sa paglilinis ng truck mo eh. Pilipino tayo eh, na palaki tayong maayos ang asal ng mga magulang natin. Ayan, ganyan talaga. Mas tapon muna natin dito sa basurahan. Ganyan natin, alikbok yan. Tapos balik natin dun sa taas, which is yung lagayan natin. Organize. Balik natin ito. Yan. Yun. Sto. Ganyan. Linis. Kasi ito yung pinakapangalawang bahay natin. Bukod sa truck natin, sarili ng nating bahay, ito ang pinakapangalawang bahay natin. Ang truck. Diyan ka lang muna. Of course, yung mga dumble ko na yan. I-organize ko rin para hindi pa kalat-kalat. Kapag gagamitin ulit, bibiyakin ulit yan. Bago ko sa mga dumbbell ko guys. Dati sanay akong magbuhat ng ganitong mabibigat. Ngayon parang hindi ko kayang buhatin yung isang ganito na. Kaya inuutay-utay ko hanggang sa masanay ulit ang mga muscle. Ayun talaga. Organize. Yan. Kung gusto nyo mag-exercise, may paraan naman yan guys. Kung talagang gusto natin mag-exercise, may paraan yan. We can make time 20 minutes, 30 minutes. Napakalaking bagay na yan. Lagyan ko ng ganito para hindi siya maingay pag tumatakbo ang truck. There. Tapos yung basura natin, share. Okay. Di maayos ang pag-organize.
Now, dyan ang aking lagayan ng ano dyan. Dyan ka muna. Tayo tumba natin ito. Okay, yung higaan natin. Medyo marumi. Nalagyan ko talaga ng plywood yan guys, kasi dyan ako papatong ng mabibigat para hindi masira yung ano, higaan ko. Okay. Alright. Yan. Okay. Buksan natin yan para may hangin na papasok. Oh. See? Ang bilis. Tapos na agad. Wow! Now, itong mga unan, organize. Oh. Saglit lang, hindi nga inabot yata ito ng 10 minutes yung paglilinis kong yan guys. Oh. Okay. Ayan. Tapos, itong mga tubigan ko, ayan. Diyan lang muna kayo. Hindi naman kayo nakakasagabal Dito lang muna itong mga ito. Gilid lang muna natin. Wala tayong ibang space dyan. Okay. Ayos. Shorts. Diyan lang muna. Kung saan pwede natin may lagay. Oh, ayan guys. So far, nalinisan na natin, na-organize ulit natin. Oh, pwede na ulit tayo humiga-higa rito. Yeah! Oops, yeah. Oh. Mag-cellphone. And where is my cellphone? Oh, ayun. Merong ano na guys, meron ng load information na binigay sa atin. Wow. Okay, so Nestor, text sa akin. Bukas ang pick up mo 8:30 AM. Oh. Ayun, alas 8 ng umaga. Bukas pa pala guys, may pagkakataon pa tayong maboring na naman. Tapos ang sabi sa akin dito, magpahugas ka ng trailer. Yun, pahugas pa ako ng trailer. Kaya naman siguro maghanap ako ng papahugasan ko ng trailer ko bago ako lumarga, kasi 30 naman to. Ayan, magsa-search ako ng palapit na pahugasan. Ayan guys, pagpahinga na lang muna ako, at pagkatapos bukas ulit yung larga na natin. Bukas na yung ating pick up. Pero syempre pahugas muna tayo. Ang load natin ito, diretso na ng Winnipeg. Makakauwi na naman tayo ng Winnipeg. So expected date na makakarating tayo ng Winnipeg, ang deliver nito is alas 12 ng hapon sa pizza 16. Araw ng linggo dito sa Canada. Ayan guys, pahinga muna. Tomorrow. Guys, good morning. Ayan, inabot ako ng reset dito sa karsada. Yun, kalalabas lang natin. Napa-reset na naman tayo sa karsada sa paghihintay ng load. Wow! But anyway, pupunta na tayo sa pick up natin kasi binigyan na tayo ng ng load information kagahapon, at ngayon nga ang pick up natin umaga alas 8:30 AM. Pero in-instructionan ako na magpahugas muna tayo ng trailer. Kaya tara guys, babayin nga natin. Tignan nga natin sa baba yung
yung loob ng trailer natin at tuloy inspeksyonin ko na tong truck para malaman natin kung may diferensya o wala. Check check. Mga ilaw natin lahat gumagana. Tripod pa. Marami itong laman. Nakaparking din dyan Dito na sila natutulog. Mga nakapark. Ilaw sa taas at saka baba. Ayan. Buksan na natin to. Sinarado ko kasi yan guys, kasi baka mamaya pasukin yan o kunin yung mga load bar natin dyan. Okay. O kaya cold war. Wala tayong cold war pa rin. Alright. May mga debris. Hindi naman ganun katotally marami. Pero kailangan, sabi nila, hugasan. Kaya ko naman ito walisin kung tutusin. Pero ayaw nila ng walis-walis lang. Kaya magpahugas tayo ng trailer. Tara let's guys, pahugas tayo trailer. Yun ang yun ang instruction. Kailangan mapahugasan. Sabi ko nga sa dispatch ko, anuhin ko na lang, walisin ko na lang. Para sa ganun, hindi na tayo gumastos. Sabi, baka hindi sila pumayag at refuse yung load mo o ang pick up mo. O baka hindi ka makakuha ng, hindi ka makapick up. Sa Lunes ka na ngayon yan makakauwi yan kung yung dahil lamang dyan ma-refuse. Sabi ko, sige na, mahirap din naman ka kung baka mamaya hindi nga tayo makauwi. O kaya yung hindi nila hindi nila tayo ludan ng dahil dyan. Alright guys okay. Tap. Alright guys, tara let's bagits. Paugas tayo trailer. Okay, let's go. Turn left, then take the first right. Umulan pala kagabi.
Tahimik ang Ontario. Turn right at the traffic light, then take the first right. Turn right at the traffic light, then take the ramp on the right. Oh, yun ba yan? Ikot pala dun. Saan ba ito? Kasilaw naman. Ibang sabi rito sa GPS natin. Pinaikot-ikot pa yata tayo eh. Take the ramp on the right, take Highway 401 west toward London. Oh, doon na lang sana tayo sa Laba, kabila dumaan. Highway talaga itong GPS ko, ano, ako ito pinapadaan. Laging highway. Sana walang pila ron para mabilis tayo makapagpahugas. In 1.5 miles, take exit 320 on the right to RR25. Okay. Mahirap dito guys pagka inaabot ka na ng rush hour dito. Parang Manila rin to eh, sa Ontario, matraffic. Take exit 320 on the right to RR25. Dapat dun na lang ako sa kabila dumaan. Pwede naman dun. Pinili pa ng GPS ituro sa akin yung ano eh, yung highway. At the end of the street, be in the second lane from the left. then 3 turn left. kilometro din yata yung kinakbo kong yun papunta ron sa pagpapaugasan natin. Turn left at the traffic light. Okay. In 1/4 mile, turn right on Chisholm Drive.
Okay. Turn right at the traffic light. Ayun na yung paugasan. Oops. Oh, ganda. Walang pila. Good thing no line up. Arriving at 40 Chisholm Drive on the left. Northern Touch Truck Wash. Ang tama, masikaso tayo agad-agad. Okay. Saan ba? Ito siguro. Bukas. Night shift. Morning! Just the trailer wash, buddy. Just the inside or the out? Inside. Okay, I'm Thanks. gonna get you to pull out for a Okay, minute. thank you. Okay. Oops. All right. Choose off duty muna tayo. Save. Bayaran muna natin. Hi, morning. Morning. Can you just turn off the truck there, please? Okay. Just a trailer wash. I was gonna say, what's with the camera on your head there? Oh, he's just doing a video vlog for tracking. You want me to turn it off? No, you should be fine. You should be fine, yeah. You are in a video now. You wanna just wait for me in the office there? Okay, sure, for sure. All right. Gasan muna nila. Should be fine daw ang video. Paying in my card here. My credit card. Do you want anything on the bill? Yes, put trailer was 1438. 1438? Yes, sir. Okay. Do you want the truck number on there at all? Sure, 2098. 2098? Yes. Do you want a company name? Turk Enterprise, company name. Sorry, trucking Turk. truck enterprise? Yes. Okay. This would be $70.25. Whenever you're ready there. Yeah, sometimes doesn't work, sometimes it works. I don't know. Yeah, I mean our machine is kind of funky sometimes too. So Yeah. But anyway, at least we got it, right? Alright. Alright, my friend, thank you. Just gonna wait the guy to finish and then yeah, shout out to you in the vlog, yeah. Alright. Okay guys. Tapos i-pre-call natin to. Buksan natin, pre-call tayo ng ano, ng minus 10 ang sabi sa atin. Para sa ganun dire-diretso na tayo, pre-callan na natin ng minus 10. 9, 10. Yan. Set point change 72.5, mainit sa loob. Yan.
Alright guys, transaction record, nadali tayo ng $70.25. Itong mga ito, kailangan kong ipunin ng resibong ito kasi ano ko sa Turk Enterprise. Ipapa-reimburse ko. Kailangan kasi pera mo na lang gamitin mo tapos ipa-reimburse mo sa kanila eh. 70. Malaki yan ha. Kaya ako lahat inaano ko upang sa ganun mapa-reimburse ko sa kanila. Tama to. Okay na ba? Malapit na. Guys, kape. 36 hours din tayong inabot sa sa pag-aantay ng load. Naka-reset tayo sa karsada. Kaya tuloy, sabi ko tuloy sa dispatch ko, pagka-deliver ko nito, kasi sa delivery nga nito sa Winnipeg, kung may reload, lalarga na ulit ako, sabi ko. Hindi na ako magpapahinga sa bahay. Eh wala naka-reset na ako. At saka syempre guys, naghahabol tayo. Kasi ang dami nating behind sa mga bayarin. Yes! Ayan na ito. Can you just turn off the reefer there so I can just finish? Oh, you want me to off? We're Okay. just not allowed to have the reefer on. Sure, I will. Okay. Yep. Kalamigan niya ata sila guys, kaya pina-turn off. Now, lagay ko na rito yung pipikapan natin. Ano ba yung sabi dito? Please drive to highlighted route. Make sure natin yung 2701. Pipikapan natin na address. Okay, 2701. Tama. Antayin ko na lang ito guys. At matapos ilarga na tayo. Oh, yan. At ganun nga. Nabot tayo ng 36 hours dito sa sa pag-aantay ng reload dito sa Ontario. Wala natin magagawa araw. Nang importante, nakakuha tayo ng load na pauwi na ng Winnipeg. So paano mga kaibigan, ingat na lang kayo lagi dyan. At once again, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta at panunod sa video vlog ni Lakay. At higit sa lahat sa mga share nyo sa video ko. Yan. Thank you guys. Hanggang sa muli natin pagkikita. Ingat kayo lagi. Peace up. Bye bye. Lakay Pinoy Tracker.